guys, lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon po, share ko po sa inyo kung paano gumawa ng special maha ala blend. Coconut milk in can, 400 gram po ang isang lata. So gagamit tayo ng 2 lata. Gagamit din po tayo ng condensed milk, 395 grams. Gagamit po tayo ng 6 na evap, kahit ano pong evap, 170 gram each. Gagamit po tayo ng 1 cup of white sugar. Siyempre po, para lalong lumasa o masarap ang ating maha, gagamit tayo ng Forsana cheddar shredded cheese, 200 grams, 1 pack. Kahit po anong cheese ang gagamitin nyo, pwede po. At gagamit din po tayo ng sweet corn. Ayan po, 1 cup of sweet corn. At syempre, gagamit din po tayo ng 1 cup of corn flour. Kahit po anong brand ang gagamitin nyo. So, ayan po ang ating mga sangkap. Ayan po, ilalagay lang natin sa ating non-sticky pan ng ating mga ingredients. So halu-haluin lang po natin hanggang ma-dissolve ang ating nilagay na cornstarch. Ayan. Ayan guys, so na-dissolve na po ang ating nilagay na cornstarch. Ayan, kung napapansin nyo po. So ilalagay na rin po natin ang ating 200 grams of cheese. Yan po yung sekreto ko kung bakit napakasarap ang aking Maja Blanca. Ayan. So, i-mix lang po uli natin guys. Ayan. Ngayon guys, nalaman na ninyo o malalaman na ninyo kung ano ang sekreto ko bakit napakasarap ang aking Maja Blanca. So, pwede na natin siyang isalang guys. So ayan po, medium heat lang po dapat ang pagsalang natin habang niluluto ang ating Maja Blanca. So isasalang na po natin siya. Ayan guys, kung napapansin nyo, medium heat na po siya. So sinalang ko na po. At syempre po guys, para po hindi siya agad masunog, at saka dapat smooth ang ating Maja Blanca, wag po natin siya hintuan ng paghalo hanggat maging sticky ang ating Maja Blanca. So, continuous lang po ang paghalo para maging smooth at hindi buo-buo agad ang ating Maja Blanca. So, hanggang maluto, hanggang maging sticky ang ating Maja Blanca, continuous po ang paghalo natin. Ayan. Ayan po guys. So, after 20 minutes po, ayan. So, sticky na po ang ating Maja Blanca. Bango. Ang bango dahil sa cheese guys. So yan ang aking sekreto. Kaya napakasarap ng aking Maja Blanca. Ayan guys. So papansin nyo oh. So luto na po ang ating Maja Blanca. So ilalagay na po natin siya sa ating lagayan at palalamigin natin siya.